Leandro Leviste versus Vilma Santos and Ralph Recto, ayuda issue. So ngayon dad, kine-question ni Congressman Leandro Leviste si Governor Vilma Santos and Executive Secretary Ralph Recto. Kasi ang sinasabi niya na mahigit 80 barangays daw dun sa kanilang Batangas area ang hindi nabigyan ng ayuda galing sa Pangulo dahil daw may tampo ang gobernador sa mga barangay captain na ito. Ngayon naman, sinagot ng ABC President or Association of Barangay Captains President ng Batangas ang issue na ito. Ang sinasabi niya na yung 80 plus barangay captains na yun ay galing doon sa distrito ni Congressman Leandro Leviste. At sinasabi ng ABC President na to na dahil lang na hindi sila nakadalo kay Gobernador Vilma Santos ay dahil daw tinakot daw sila ng kongresista na wag sila pumunta doon sa ayuda distribution ni Gobernador Vilma Santos. Ngayon naman, ang sabi ni ABC President ay inaayos na daw ng gobernador na mabigyan ng ayuda ang mga barangay na hindi nabigyan. So dad, ano nakikita mo dito? Well, kasi may political issue kasi rito, no? Kasi nga kung titingnan natin yung history kasi, siyempre pag sinabi mong mga Leviste, sila kasi ang dating gobernador diyan, no? I think if I'm not mistaken, the father of Congressman Leandro Leviste used to be the governor there for a long time. Matagal din siya naging gobernador doon sa Batangas. No? So, siyempre, bilang anak, hindi mo naman masisisi yung bata kung gusto rin niya maging gobernador balang araw. Di ba? Hindi mo masisisi siya sa ganong hangarin niya. Pangalawa, siyempre, siguro, yung ibang kanyang tingin. Kaya ito na naman, again, misunderstanding issue na naman to. No? Dahil siguro yung mga barangay leaders niya, dahil sa distrito niya, malapit sa kanya, maari rin naman na siguro na-delay yung pagbibigay ng ayuda sa kanila for whatever reason. Maaring sinadya o hindi sinasadya o maaring sinasabi ng ABC President na tinakot nga sila pero parang hindi naman yata siguro madaling unawain na yung bata tatakutin yung mga mas nakakatanda, 'di ba? Parang hindi rin logical 'yun at hindi rin practical isipin, no? Pangatlo, kung meron naman problema kung hindi sila nakadalo, kung ang gobernador naman ay willing to reach out to them at bibigyan sila, it can be given another time, no? Kaya na siyempre siguro medyo again naging mapusok lang si Congressman Leandro Leviste na inatake niya kaagad yung mga nangyari, no? Kaya parang naging issue to, no? Pero sa tingin ko naman sa tagal na rin naman naging gobernador ni Vilma Santos in that area, medyo naman ginagalang na rin siya doon sa lugar na yan, no? So, pero hindi rin natin masabi kung ano yung mga pagkakamali kasi nga may mga internal issues to, no? Maaring yung mga tao din ni Vilma dinidelay, maari rin, no? Hindi mo masabi kasi nga siyempre parang nakikita nila na kalaban nila to balang araw, no? So that's a possibility. But I think it's really very, kumbaga, illogical to say na tinakot nung bata yung mga kabarangay captain na mas matatanda sa kanya at mas siguro mas kailangan ni Leviste yung mga barangay captain na yon kaysa sa kanya, no? So yun ang mga issues dito. Ngayon, yung kay governor naman, I don't see any reason why hindi rin niya ibibigay yung ayuda. Kasi kung hindi niya ibibigay, di makakasira din yung laban sa kanya, di ba? So I think this is just a classic case of misunderstanding na mali-mali mga binabatong impormasyon ng mga tao sa paligid nila at ginagawa sila ng intriga. Yun ang nakikita ko rito. Ngayon, Dad, siguro yung tanong ko dun with regards to si Congressman Leandro Leviste, yun nga yung basic question Kasi accusation ng ABC chairman is sinasabi niya na nakikinig yung mga barangay captain kay Congressman Leandro Leviste. I'm curious, Dad, and siguro for the purpose ng mga viewers natin, ba't makikinig ang mga barangay captain sa isang congressman? Kasi sa assumption ko, usually ang governor ang mas may kapangyarihan sa kanyang area o sa kanyang distrito or sa kanyang bayan, di ba? May budget ba na nire-release ang congressman sa mga barangay captain para sa mga project? Yun yung first one. Kasi siguro kung may budget na nire-release si congressman para sa mga projects nila, medyo maniniwala ako na baka matatakot sila na hindi rin sila bigyan ng budget galing sa office of the congressman. Pero aside from that Leandro Leviste or Congressman Leviste has also been actually very against publicly si Ralph Recto, yung asawa ni Governor Vilma Santos, with regards to yung mga tax implementation at collection ng government or use of taxes. So, do you think that na the reason why Congressman Leviste has been now attacking and accusing Governor Vilma Santos and has been accusing her husband, si Ralph Recto, sa news is because may ulterior motive siya na gusto ba niyang siraan sila para sa kanyang future campaign run dito sa Batangas? At tingin ko naman yung siraan hindi siguro, no? Kasi medyo bata pa nga si Congressman Leviste, saka siguro mapusok pa rin yung kanyang damdamin. Pag meron siya natanggap na impormasyon o may mga nagsumbong sa kanya ng mali, immediately nakakapagsalita rin siya ng hindi maganda. Yun ang nangyayari. Kaya parang nagkakaroon sila ng hidwaan, di ba? Yung hangarin naman niya maging gobernador, I think it's possible, no? Kasi nga katulad sinabi natin, yung tatay niya naging gobernador niya for some time, no? Sila yung naging kumbaga
matagal na namuno rin sa lugar na yan. At sa pagkakaalam ko, yung tatay niya, siyempre, nandiyan pa rin, tinutulungan siya, ginagabayan siya. So, posibleng siyempre, hindi mo pa rin maalis na yung impluwensya ng tatay niya nandun pa rin. No? At pangatlo, yung sinasabi mo nga, kung yung being congressman, nakakapagbigay ba siya ng proyekto sa mga barangay? Definitely, kasi may mga budget naman ng mga congressman, di ba? Meron sila mga budget na pwede nilang gamitin para sa mga proyekto, infrastruktura, o sa mga soft project or hard project na inaipamamahagi nila doon sa distrito nila. Kaya nga sila meron mga congressional budget. Doon nila pwedeng ikalat yung mga budget na ibinibigay sa kanila ng pamahalaan para matulungan yung mga kadistrito nila. So merong budget din bilang congressman para sa yung mga barangay na napapaligiran. Ano? So yun yung mga issues kasi rito, no, na hindi naman natin maalis, katulad sinasabi natin, sa isang ganitong politika, lalo na kung hindi kayo magkasama sa isang grupo, talagang magkakaroon ng mga intriga yan. Ano? Saka pangalawa, kung meron kayong parehong hangarin o meron kayong common interest na gustong paglabanan. So, siyempre, kahit na magkaibigan, minsan nagtatalo because of that. Diba? Kahit na sa basketball, gusto nila pareho maging champion. Kahit na magkaibigan sila, pero magkaiba yung koponan nila, naglalaban sila, pagalingan. Minsan, nagkakaasaran pa. So, normal naman yan sa mga ganyang, kumbaga, paligsahan. Ngayon naman, ang isang posibleng nakikita ko dito, posible kaya na may mga tao na nakapaligid sa kanila, whether pumapagitna sa gobernador, kay executive secretary, kay Congressman Leviste, na alam yung hidwaan or yung mga opposing mga ambitions nila, kaya nilalaro sila. Kumbaga, pinag-aaway itong mga grupong to. Halimbawa, sisiraan si gobernador kay congressman and vice versa, sinisiraan si congressman sa palasyo at sa gobernador para pag-awayin yung dalawa at pag ginagawan sila ng kumbaga hidwaan, minsan nagfi-feed ng mga half-truth news, half-fake news para maghalo at magkainisan yung dalawa. Kumbaga pinag-aaway sila. Kasi nakikita ko to sa mga office politics or nakikita ko to sa real world politics na minsan pag alam ng tao na kaaway mo siya, pag nag-feed ka ng news na hindi favorable dun sa kaaway mo, alam niya na magre-react ka dun at gusto mong paniwalaan yun, whether or not i-verify or verified na yung mga information yun. Kasi syempre, may passion ka laban dun sa taong yun. Ano nakikita mo? Posible kaya yun? Kung sinabi ko, talaga nangyayari yung mga ganyan. Yung sinasabi natin mag-intriga, yung mga kwentong pang-inis. No? Kasi pag alam ng tao na parang gusto mo yung posisyon nila balang araw o meron kayong mga interest na nagkakaroon ng nagkakasalungat, minsan gagawin nilang paraan niya para pinagsasabong kayo. No? Pinagsasabong kayo dahil gusto nila makahingi sa inyo. No, parang palalabasin nila, kwentuhan kanila, parang sa ganun mas malaki yung maihingi nila sa inyo, parang kukwartahan kayo o hingan kayo na napakaraming pabor para magamit kayo. May mga ganyan, mga magalimanlin lang, mga sinasabi natin, mga scamero, no? Tama, mga scammer yan. No? Kasi nga, gagawin nila yung issue dahil alam nila kung ano yung gusto mo at gagamitin nila yung gusto mo laban sa iyo. No? So, it happens in life. No? That's why we have to be careful with dealing with different people, especially in politics. Diba? Kasi in politics, napakarami niyan. Marami mga ambisyoso, marami naman mga manggagancho, at marami na yung gusto manlamang at manninlang. No? So, usong-uso yan sa ating politika. No? So, kaya ngayon ang iiwasan natin as a professional, as a leader, as a politician, kinakailangan tuon nyo lang yung pansin nyo sa dapat gawin para sa bayan, para sa mamamayan, hindi yung para sa sarili lamang. Kaya nga nagkakaroon ng mga ganyan kasi nga sarili ang iniisip Pag iniisip natin yung sarili natin, yan nagkakaroon ng problema. Pangalawa, yung ating interest should be subordinated to the interest of the nation. No? So dapat pag naglingkod tayo sa bayan, dapat handa natin isakripisyo yung sarili natin. Kung gusto natin magpayaman, magnegosyo kayo, sumugal kayo sa negosyo at magtrabaho kayo na maayos, di ba? Pero kung gusto niyo maglingkod, dapat ihanda kayo isakripisyo yung buhay niyo para sa bayan. Siguro yung problema ko lang sa issue na to is when it comes to, kung nag-iinisan yung dalawang tao, kung pribadong sektor lang naman sila nag-iinisan, at least walang ibang napapahamak, kundi sila lamang. Pero kasi, since government officials, yung medyo nag-iinis-inisan, supposedly sa issue na to, ang napapahamak ang taong bayan. Kasi kung may grudge sila sa isang government official at ayaw nila mag-work together, yung problema is, syempre, yung mga mas may hirap, yung naapekto dito, yung mga common person, yung mga common na madlang tao ang naapekto sa serbisyo at saka sa quality ng government services. And this isn't actually the first time na nangyari na mayroong nag-iinis-inisan na mga government officials. Kasi years ago, nung Typhoon Yolanda, may controversial video na lumabas na allegedly andun si former Secretary Mar Rojas na lumabas na sinasabi niya na ayaw daw niya tulungan yung isang probinsya na yun na naapektuhan ng Yolanda kasi sinasabi niya na Romualdez territory daw yun kaya hindi daw nila tutulungan. So,
Dad, do you think that dapat may mga penalties tayo for government officials na they're letting their personal vendetta or personal bias affect yung service nila for the people? Should they be suspended? Should they be impeached? Kasi it's not the first time that this has happened na nag-iinis-inisan yung dalawang government official. Kaya ang daming nasasaktan dahil sa kanilang mga personal na hidwaan. Well, kung kasi gagawin natin very technical yan, sa katotohanan lang, no? Kasi sabihin natin suspension or penalty or impeachment, whatsoever. Ang problema kasi dyan, normally, madaling sabihin pero hindi nagagawa. Kasi nga, siyempre, normally, makakachoka sila, di ba? Makakaibigan sila. So, siyempre, hindi nila maparusahan. Una. Pangalawa, meron naman pagkaparusahan yan. Di ba? Katulad sinabi natin, eventually, pag nalaman na madla, na sila ay naapektuhan dahil sa ganyan mga personalan ninyo, eventually, sa susunod na halalan, di ka na nila iboboto, no? Nangyayari din yan, no? So katulad sinabi natin, kung hindi mo man matamo yung hustisya dito sa mundo, may hustisya ang langit, no? At pag langit nakialam, mas masakit, di ba? Kasi nga pag nakialam ang langit, talagang parusa niya mas matindi. So yun ang sinasabi natin sa ating mga kababayan, kung gusto niyo maglingkod sa pamahalaan at gusto niyo maging katuwang ng ating mga kababayan sa pag-asenso at pag-unlad ng ating sambayanan, dapat handa ninyong isakripisyo inyong sarili para sa ikabubuti ng lipunan. Ngayon, kung para sa sarili lamang ang gusto ninyo, siguro maging pribado na lang kayo, magnegosyo na lamang kayo, para sa ganun di kayo makasira ng kapwa. Kaya mga kababayan, napaka-importante ng edukasyon. Yan ang pinaglalaban namin dito sa Ilocano Defenders Party List. Kasi pag may edukasyon, kung may naninira sa'yo or may nagbibigay ng impormasyon sa inyo na hindi nyo alam at hindi nyo alam kung tama, sa pagtapos ng edukasyon, lalo na kung tinapos nyo yung edukasyon sa college at nakapagtapos kayo ng isang college degree, matuturuan kayo ng proper way of processing information. Kaya nga may thesis, di ba? Meron tayong hypothesis to conclusion. Yun ang natututunan at nahuhubog sa isang edukadong tao. Hindi sila bigla magre-react sa mga paninira at mga information na hindi natin na-verify kung totoo o hindi laban sa ibang tao kasi malay mo ginagamit lang kayo at dahil hindi kayo naturuan sa tamang proseso, nagre-react tayo sa mga information na hindi pa verified. Kaya napaka-importante ng edukasyon para sa mga kababayan natin, para maalaman natin kung sino dapat yung iboto natin at para sa mga mamumuno natin, para alam nila na hindi dapat sila mag-react sa mga paninira ng mga tao at mga fake information na pinag-aaway-aaway ang mga tao. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sain, yung coach ng bayan. Mga kababayan, kailangan ng Pilipinas ng mga namumuno na ang puso ay para sa taong bayan, hindi para sa sarili. Kaya ang layunin ng Ilocano Defenders Party List ay itaas ang antas ng edukasyon ng bawat Pilipino para lahat ng Pilipino makakapili ng mas magandang leader at makikita nila kung sino ang namumuno na para sa Pilipinas at para sa ating kinabukasan. Ako po ay si Solomon Sai, ang iyong kuya ng bayan. Ma'am, minamahal kong kababayan, kung gusto niyo pong makitang masalaula ang kinabukasan ng inyong mga minamahal sa buhay, ipagpatuloy niyo po ang paghalal at pagluklok sa mga taong ang iniisip ay pansarili lamang. Sana po mas maging masinsin tayo at maging mapanuri sa ating pagpili at paghalal sa ating mga susunod na mamumuno at mamamahala para magkaroon ng mas matiwasay at mas masaganang kabuhayan at kinabukasan ang ating sambayanan. Ako po si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan.